sa makita natin, bumagsak na yung flooring ng second floor, actually. At the same time, makikita natin, meron pa rin yung, hindi pa rin tayo nagpa-fire out as of 10:13. We consider it fire under control, pero meron pa rin po yung apoy doon sa loob, lalo na may mga chemicals dyan na involved. Nagpaalam mo kanina sa ating CDRRMO na mag-employ na tayo ng chemical 8FFF to suppress the chemical fire. May meron tayong mga pintura at iba pang mga chemical na meron na yun po yung nag-sustain ng apoy. So sa ngayon, we are really, kumbaga, para ma-fire pa natin. So hindi pa tayo napakukulang ng FCA. So ngayon, kung makita nyo, naka-general alarm tayo. As far as Nueva Era, nandito yung fire truck nila na agpipinulong tayo. Wala akong makita sa ngayon na gap. Kasi pakita man yung cooperation with all, pati yung port facilities under the leadership of Mayor Alcid, our very active CDRRM, andito pa si Apo Sanggunian, si Apo Consi. So walang pagkukulang sa response. Nandito lahat na nagtutulungan po. Ngayon, ongoing pa rin po yung ating firefighting dito sa loob kasi hindi natin ito mapasok kanina. As I have said, fire under control tayo. Wala nang risk na bumangir pa or kumabila pa yung apoy. Contain na natin siya sa building na to on this particular area. Ngayon, madamapay lang kasi meron na tayo mga chemical sa loob na gumamit na tayo ng chemical and hopefully as we are saturating it, makapag-declare tayo ng fire out.